Guys, may ngayon pikinantahan tayo ko dati na paraton. Sa tayo to parting to tayo kalding. Iti mali tulong nekin kaini iti nagsabata idagaken langit nangay tabuyan inaimatanga imisut mangiparina hindi panagmaymay sa ilawa tulong singin dalsip dumteng tunti sardaw nga agari ti ulime aggarayam ti lamis ket lumdang day taladaw kasladda tasibay mo paglalahilwang naglawakit ngamine nagbaitang tangataaw nalaklakalatumang ngang may kasarungkarang surat wen uletratu di dantong makanay ngayon na pangipapasa tuwing iliw ko nalausunay. Ay nagsiyatan guys tuwing itirabi sabay nga inagmaturo alay taladawa iparabaw gutoy puso makita galak kumaha uray no daret teplae mapangaran nento'y na maip-ip meto'y ilir iti bibigaw lusungin ini iti nagsabata idagaken langit tubumang nagkupon siganti malaglagip ko kasarsarita taladawam kasanukaritan biyak ko naglawakit ngamine nagpaitan tangatao
nalaglakalak dumang taong may kasarong karang surat bueno letrado di dantong makanay ngayon ang pangipapasa tuwing iliw ko naalala